shout out day mga lodi. So ano yung kinabuhat diri sa shop mga lodi basta walay customer. Himti kayo mga lodi. So ako pa rin mo akong amigo. Yeah, Pogo Nigala, just follow my page. Ang atong singer si Angelica. Oh, di ba? April Lavigne. Nabuwang. Oh, di ba? Buhok pa lang daan, oh. Panalo na. Di ba? Oh. Ana ra mga lodi. Relax lang. Relax sa tatiri mga lodi. So, muna mo din ang trabaho din mga lodi. So, kaya may customer na naganta sa. Thank you everyone! Happy birthday sa my birthday! Diba? So, mga rin ang kinabuhat sa mga lodi, dire. So, dire lang sa tama sa akong vlog karon for today, ha? For today's video. Okay? God bless sa mga followers dyan. Subscribe na. Ha? Bye-bye. God bless.